Hey yo, what's up sa inyo mga kapenyo at today meron na naman tayo init na reaction video patungo dito kay Janrel Casimero na kung saan mga kapenyo napakadami nga uh, nag-comment. no? Ultimong etong si uh, Pauka Sport eh din dito kay Saul Sanchez no? Na kung saan eh, talaga naman dismayado sila no? Kahit itong si Saul Sanchez mga kapenyo eh hindi na nga raw siya nagulat dito sa weight in ni Casimero kumbaga expected na nila na mangyayari talaga ito no? At dito eh yung dating trainer din si uh, Memo Heredia eh nag-comment at naglabas din ang sama ng loob dito kay John uh, Rel Casimero at mamaya ikikwento ko yan at pag-uusapan natin kahit mismo ang dati niyang manager na si uh, Sean Gibbons eh galit na galit no dito kay Utol John Casimero at pinagmumura nga sila no yung mga Casimero nga raw eh talagang pinagmumura na ito ni Sean Gibbons at tara mga kape yung panoorin nga natin dito mismo sa upload ni Saul Sanchez eto nga nangyari kanina lamang about nga sa wait in no na kung saan eh sinabi ko naman sa inyo na lumagpas nga etong si Utol John Casimero at tara panoorin natin ng clip video nito So yan, no, pinauna nga nila Itong si Jarrell kasi mero So medyo pressure dito si Utol no At humawak si Jarrell yan Pero pinipigilan nung ano Nung uh, trainer ni ano ni, ni Saul Pinapatanggal yung daliri So medyo mainit talaga mga kapenyo Yan no? So dito nakakapagtaka biglang napapalakpak pa no etong si uh, Jason Casimero siguro unexpected ni Jason na pasok na etong si Utol Janrel pero si Janrel since siya yung nakakakita ng timbang niya inulit niya ulit ito no na parang hindi siya makapaniwala na lumagpas nga siya ng uh, 1 kilo so yung 1 kilogram pala mga kapenyo equivalent to 2.5 uh, pounds no so medyo mabigat yon kung 2. Hay dahil akala ko eh mga 1 or 2 pounds lang. So kung 2.5 uh, ipababawas sa kanya ng 2 hours sobrang mabilisan n'yon. Talagang ang hirap noon uh, dehydrated dito si uh, Autor General Casimero. Ano no, ninomiso. So, so inikpitan na siya dito no. So yun, nakikita nyo naman siguro yung senyas ng uh, trainer dito na ito ni Saul, uh, sinasabi dalawang araw, dalawa. So hindi natin masure kung 1 kilo ba o 2 kilo. Dahil yung iba nagsasabi 2 kilo, yung iba naman sinasabi 1 kilo. Pero doon sa Japanese uh, website nga, eh nakalagay doon is 1 kilo talaga ang sinobra. Ito ni Utol General Casimero, which is 2.5 pounds pala yun, no? <laughs> Grabe naman, 1 kilo na lang, hindi no? Di pa nanapiga ng ano. Medyo inalag pa rito si Utol dyan rin. Ayan, binigyan. Nakita nyo, sumesenyas mismo yung sa JBC talaga. At sinasabi nga, 2 hours. Pinagbibigyan sila ng 2 hours para ma, ano no, mabawas nila yung 1 kilo. So dito si Saul no? Uh, Sanchez, eh talagang... Nag, ano rin, na, nag-waiting din siya Ha, pasok na pasok. Walang doubt mga kapeyo, pasok na pasok. So ayan mga no, talagang kita nyo naman kung paano pinaghandaan ni Saul Sanchez etong si Utol Jarrell kasi rito, no. Even though na handa din naman etong si Utol Jarrell para dito kay Saul, kaso lang ang problema, madi-dehydrate nga siya, talagang pipigain siya dito. At pangalawa, yung kampo ni Saul, sila ang magdidesisyon para dito kay Jarrell. At tara mga basahin naman natin yung mga naging comment nga sa kanya. Ito nga yung naging komento ni Memo Heredia sa kanya, kasi meron, with Memo, time never miss one. Weight, become world champ and successful defense as an heavy underdog etc point is discipline and guidance are extremely important for success. So dito mga kapenyo, nilabas ni Memo Heredia ang kanyang salo o bin dito kay Utol Jarrell Casimero na sinasabi nga niya nung panahon no, na nasa kanya nga itong si Jarrell Casimero, never nga raw nag-miss ito sa weight in. Kung hindi ito uh, bumigat ang timbang kahit kailan. Never sila nagkaroon ng issue na ganyan at sinabi pa dito ni Memo na naging world champion pa nga ito. Kaya kung gusto mo nga maging successful pa parang kailangan ng disiplina at guidance, no? Talagang uh, matinding training dapat at talagang malayo pa lang, eh, inaasikaso na talaga. Hindi pa pwede yung petiks-petiks lang, no? So, talagang dito, eh, medyo dismayado ang ilang uh, fans din ni Casimero. Talagang uh, medyo kasi dalawang beses na po ito nangyari, no? So, talagang uh, akala natin kasi talaga expected natin dito na makakabawi si Utor Janel Casimero. Even though na naawa tayo sa kanya, kaso lang, kung wala rin sila mismo disiplina sa sarili nila or yung kahit yung mga trainer nila eh wala rin tayo magagawa mga kapenyo no so dito naman mga kapenyo nag comment mismo etong si uh, Sean Gibbons kay Paukasport Sport uh, nilagay dito ni Paukas feel sorry for Casimero as long time boxing fan Kumbaga, matagal na nga raw iniidolo ni Paukas. At alam naman natin niya, matagal na talaga niya iniidolo ito si Casimero. Pero si Sean Gibbons, medyo masama talaga ang loob dito sa mga to. At sinabi niya, fuck him. Tapos, piece of ano, ganyan. Alam niyo na mga kape no? Nababasa niyo naman siguro kung ano-ano yung pinagsasabi. Dito ni Sean Gibbons, talagang pinagmumura sila, no? At dito naman mga kape sa Old Sanchez, nagsalita na rin sa kanyang post. At sinabi nga niya dito, Casimero overweight today. Not surprised. Tapos may pig, no? Kumbaga, mataba pa rin, ibig nga sabihin. At hindi na siya sorpresa dito sa uh, mga banat sa kanya o mga mensahe nito ni Janet kasi dahil alam ni Saul Sanchez no na hindi talaga maganda ang uh, training camp ngayon ni Janel Casimero at alam niya no na kayang-kaya niya matalo ngayon si Janel dahil nga talagang pigang piga ngayon si Utol Janel nakakaawa man isipin dahil kababayan natin si Utol tapos talagang uh, wala tayong magagawa no gaya nga sabi ko kanina kailangan eh, matindi yung preparasyon talaga para at least eh, talagang makapag ano sila no makapaghanda talaga sa laban na ito pero syempre magdadasal pa rin tayo no sasamahan natin ang dasal mga kapenyo bilang isang solid fans no bilang isang uh, talagang naniniwala sa kakayahan ni Utol Janrell, eh kailangan po natin ng prayers para rito kasi napakahirap po ng laban ngayon ni Utol Janrell at napakahirap ng pinagdadaanan nila ni Kuya Lods talagang dumadaan sila sa butas ng karayom ngayon at talaga napakatindi nitong pagsubok sa kanila. At dito mga kape nyo, kitang kita nyo naman na sa post mismo ni Saul Sanchez about nga doon sa video kanina na kung saan nagwe-wait in sila e eh nag nagcomment nga rin dito si Paukas Sport ang sinabi niya, Paukas and the trainer Club Si Jason kasi meron nga raw, no? Yung uh, nag, ano, nagpalakpak dito na kung saan nakala ni Jason, pasado na. Ang sabi pa ni Paukas dito, I'm Filipino but I'm ashamed of this. Kumbaga, nahihiya nga raw siya dito, no? Sa nangyaring ito, has not anything. Kumbaga hindi na natuto, no? Kumbaga doon sa mga previous nila na nangyari nga, which is totoo naman, no? Real talk lang yung sinasabi ni Paukas dito. Being criticized for his weight but still the same issue, no? Kumbaga, ito na yung nangyari sa kanya noon eh. Bakit ito pa rin yung naging issue ulit? Kumbaga, hindi na ba tayo natuto? sa nangyari noon no sa UK kasi yung sa UK pwede pa natin sabihin na tao lang nagkamali lang no pwede pa natin sabihin yun pero yung pangalawang beses na mangyari syempre parang alam niyo yun mga kapeño, bilang isang Pilipino bilang isang proud na sumusuporta kay Jared Casimero eh sana talaga no na paghandaan nila itong nangyaring to hindi naman sa sinisisi natin si Kuya Lods pero yung buong team sana ng Casimero dapat talaga na pag-usapan nila to lalong-lalo na uh, yung binigay sa kanilang ilang buwan na preparasyon para makala lalaban si Saul Sanchez, dapat naging preparado na si Leon yung Yun po talaga yung real talk dito mga kapenyo. Pasensya na sa mga kapwa natin na nadismaya dito sa laban ni uh, Utol Janrel kasi Alam ko na mahal na mahal nyo si Janrel. Eh, kahit man ako mga kapenyo, solid talaga akong sumusuporta kay uh, Utol Janrel. Even na hindi ko siya na nabablog dahil may mga ginagawa rin ako sa buhay, eh nandun pa rin yung puso natin no sa kapatid natin na si Utol Janrel kasi meron. At nandun pa rin yung hoping natin na sana manalo siya sa bukas at manunood tayo sabay-sabay natin panoorin dito sa akin channel bukas tingnan natin kung ano mangyayari pero magdadasal tayo talaga ah uh, kahit ako bago ako matulog mamaya talagang pagdadasal ko si Utol Janrel na sana malagpasan niya itong problema na to mga kapenyo kailangan po ni Utol Janrel kasi meron ng dasal sa mga panahon na ito dahil talagang napakahirap po ng pinagdadaanan nila ni Kuya Lods numadaan sila sa butas ng karayong kaya sana mga kapenyo ay eh, masuportahan at ipagpray natin siya so yan yeah, mga kapenyo marami maraming marami salamat dito sa panonood nyo sa panibago kong reaction video. Comment nyo na lang down below lahat ng mga opinion nyo at lahat-lahat po yan mga basa ko. Maraming maraming salamat mga kapayang nyo at kita-kista lang tayo sa susunod kong reaction videos!